on the cha-cha. 1, 2, 3, 4. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap. Let's go to work. Sumayaw, kalubay sa nimlawas, labi ko natalibong, ay pakiduk-iduk kapagat, titig sa ni mga sikil, labig sa ni mga kamon, labi na at punta ang tukal, waray linig agad. Sumayaw, kayo ba'y sa nimlawan? Labi ko natalibong, ay pakiduk-iduk kapagat, titig sa ni mga sikil, labig sa ni mga kamon, labi na at punta ang tukal, waray linig agad. Hayaon paringig-ringig, hanyaon pauroy-uroy, ay pagkat paliad-liad, ngan patuwad-tuwad. Hala, pikahi-birahi, cha-chahi, kay bayan sa buwas, waray na good man ini, salit-saling abuti, baguran sige, bisan pa maibas, bulong man sini. Hala, pikahi-birahi, cha-chahi, ikibutan bubungkan, tuda-tudahin, kay basi kanahanan, paris supermi, sumayaw sa puwede. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap. Get funky with it. Clap, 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 clap. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Sumayaw, kalubay sa nimlawan, labi ko natalibong, ay pakiduk-iduk kapagat, titig sa ni mga sikil, labig sa ni mga kamon, labi na at punta ang tukal, waray linig agad. Hayaon paringig-ringig, hanyaon pauroy-uroy, ay pagkat paliad-liad, ngan patuwad-tuwad. Hala, pikahi-birahi, cha-chahi, kay bayan sa buwas, waray na good man ini, salit-saling abuti, baguran sige, bisan pa maibas, bulong man sini. Hala, pikahi-birahi, cha-chahi, ikibutan bubungkan, tuda-tudahin, kay basi kanahanan, paris supermi, sumayaw sa puwede. Hala, pikahi-birahi, cha-chahi, kay bayan sa buwas, waray na good man ini, salit-saling abuti, baguran sige, bisan pa maibas, bulong man sini. Hala, pikahi-birahi, cha-chahi, ikibutan bubungkan, tuda-tudahin, kay basi kanahanan, paris supermi, sumayaw sa puwede. Sumayaw sa puwede. Sumayaw sa puwede. Get your drinks up. Get your drinks up. Get your drinks up. Everybody get your drinks up. Get your drinks up. Get your drinks up. Get your drinks up. Everybody get your drinks up. Kuha parahan, di kuha kagabi, na may sunod niya sumsumang kuha ni kupadi. May adubong ang manok, inadubo sa lubi, ng imbutlan harang agi kay mahayang. Solamente ang nahitura, mga tulunan sa hugasan, at ako na ibiduan, tubangan
kuha ni kumpadi. May adobo nga manok, tinadubo sa lubi. Nagimbot yan harang agi kay mahayamham. Solamente anang hitura, mga tulangan sa hugasan. Ang ako na bibiduan, tubang aginutan sa kunakangaran. Solamente anang hitura, mga tulangan sa hugasan. Ang ako na bibiduan, tubang aginutan sa kunakangaran. 3, 2, 1, let's go.'Di manaring sing
tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatuto sa kanya kung ano ang pag-ataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan. Naglabay ang 5 kabulan, ang daraga pinubuan tiyan. Pigsuti, ang tanong panaribuhi kung ang tuna binayubo. Ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi kay basi manaring si nga nagbukad sing gidang-i. Don't stop moving, baby, don't stop. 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 Get busy, get busy. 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 Don't stop moving, baby, don't stop. Pigsuti, ang tanong panaribuhi kung ang tuna binayubo. Ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi kay basi manaring si nga magbukad sing gidang-i. Ay daraga nga nagproblema, ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatuto sa kanya kung ano ang pag-ataman niya. Tungod kay ang tao